You know before you go there. Teleport pa ba tayo? Hindi ba? Diretso na tayo. Go. Saan kayo punta? To the moon. Yun ang tanong ng ano ngayon. Aww. Ano muna? Amelia muna. Tita Amelia. Auntie. Auntie Amelia. Wow. Yeah, relax naman. Boom, boom. Akala mo lang tutulog pero dito. Wow. Boom, boom. Ang ganda. Dito tayo sa ano?
Sasakyan mo ba? Okay. Kasi wala na akong memory. Kasi minsan ano. Dahil yan. Isa-isa pa sa kung ganyan yan. Dito na pala ako kung anong mga cactus para Joshua Triben. Diyan lang siguro siya sa ano. Dito na tayo. Ay, wala ka ba? Ano ako may kamagat? Ito na yan? Ito na yan. Ang ganda ng mga message niya. Hindi ka mag-hype mo. John Muir. In memory of our parents who showed us the value of the Ang gusto kong gawin yung sa Lake Powers. Di ba marami silang mga kainan na ganito? Tapos every island para may beach. Pwede ka mag-jump or mag-swim. Ano yun? Like, ano siya? Cha-cha step. Cha-cha? Gusto mo yung cha-cha? Ano yung sa gusto niya? Ang mga tirador ng buffet. Simula agad? Kilala ka na. Grabe. Masaya na naman sila.
from this hike?